Mapagpalang araw, kwentong baryo. Itago niyo na lang ako sa pangalang Arnel. Isang CQ dito sa Maynila. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay mismong karanasan ko. Nangyari ang karanasan kong ito sa isang bayan sa Misamis. Hindi ko na lang ilalahad ang eksaktong lugar dahil ayoko rin malaman ang aking pagkakakilanlan. Taong 2004 nang mangyari ang isang bangungot na ayoko nang balikan pa, kabaryo. Napakinggan ko kasi ang istorya na binahagi sa'yo patungkol sa kalamansi. Kaya naman naglakas loob akong maisulat itong karanasan ko dahil isa kayo sa nagustuhan kong magbasa. Tipong kalmado lang, kabaryo. Sender nagsabi niyan. Habang sinusulat ko nga ito, ay halos hindi pa rin ako makapaniwala na mararanasan ko pala ang mga ganoong bagay. Ako ay tubong Visayas talaga, kabaryo. Bigyan ko lang kayo ng konting kaalaman sa aking pagkatao. Nasa edad ako ng 21 nang mag-umpisa akong magtrabaho. Kahit papaano naman ay nakatungtong ako ng kolehiyo. Ngunit sa kasamaang palad ay hindi ko rin ito natapos. Umabot lamang ako sa ikalawang antas. Panganay naman ako sa magkakapatid. Kung kaya't mas kinakailangan kong magsakripisyo upang matulungan sina inay at itay sa probinsya. Noon nga, kabaryo, ay sumubok akong pumasok sa isang bakanting lote na mayaman ang nagmamay-ari. Panggabi naman ang pasok ko noon. Halos 12 oras ako kung pumosting. Alam na alam ng mga katropa ko yan kung gaano kahirap yung trabaho, lalo na't wala naman akong karelyebo noon. Tanda ko pa na sumasahod lang ako ng 300 pesos sa isang araw. Medyo i-forward ko ang kwento, kabaryo. Lumipas ang 6 na buwan nga, kabaryo. Naging maayos naman ako sa aking trabaho. Dahilan din iyon para matuwa ang amo ko sa akin. Doon nga ay niregular ako nito sa trabaho. Ngunit nang magsabi ang kaibigan niyang kinakailangan ng isang gwardya sa pabrika, ay agad naman ako nitong kinausap. Doon nga ay sa lugar iyon ng Misamis. Sabi naman ito na magiging doble ang sasahurin ko. Bukod pa ron ay libre ang magiging tulugan ko. Nang malaman ko iyon ay wala naman akong naging sagot sa amo kong iyon. Wala raw kasi itong ibang mapagkakatiwalaan bukod sa akin. Nagsabi naman ako na mag-aabiso muna ako sa mga magulang ko. Pagtapos nga ng duty ko, ay agad akong nagmadaling umuwi. Makalipas ang ilang minuto na lakaran, ay narating ko naman ang bahay namin. Doon nga ay inabutan kong abala si nanay sa paghahanda ng pagkain namin sa gabing iyon. Si tatay naman ay sakto lang din ng dating galing sa pagbebenta ng isda sa merkado. Agad namang naganda na nga ang nanay ko upang makakain na kami. Nang matapos kaming kumain, ay agad naman akong nagsalita sa kanila na may gusto kong sabihin. Doon nga, kabaryo, ay pinagtapat ko sa kanila na gusto akong ipadala ng amo ko sa probinsya.
Sinabi ko rin na madodoble ang sahod ko at libre ang aking titirhan. Nung una ay hindi pumayag ang aking nanay. Pero nang mag-usap sila ni tatay, ay nakumbinsi naman ito na payagan na ako. Pinangako ko naman na 2 beses sa isang buwan ay magpapadala ako sa kanila. Doon naisip ni nanay na malaking tulong nga sa amin kung madodoble ang sasahurin ko, kabaryo. Matapos nga ang naging usapan namin, ay kaagad akong nag-ayos ng aking mga dadalhin. Inilagay ko ang iilang gamit ko sa isang malaking bag. Nang matapos ako, bigla namang pumasok si tatay sa kwarto ko. May iniabot itong isang botelya na may laman na kung tawagin ay lana. Ang bote raw na may lana ang magsisilbing gabay ko sa aking trabaho. Noong una ay hindi ko naman alam kung para saan iyon. Basta ang sinabi lamang ni tatay ay bubula at bahagyang iinit raw iyon sa tuwing nalalagay ako sa panganib. Huwag ko raw alisin sa katawan ko ang lana sa kahit anong gagawin ko o pupuntahan, lalo pat dayo raw ako doon. Konting background lang, kabaryo. Noong panahon kasi namin sa probinsya ay uso na ang mga lason, kulam o palipad hangin. Kahit papano ay may nalalaman naman itong si tatay na pangontra sa mga ganong uri ng tigalpo. Nang matapos kong ang ligpitin ng mga dadalhin ko, ay kaagad akong nagpahinga na. Medyo malalim na rin kasi ang gabi ng mga oras na iyon. Kinaumagahan, maaga naman akong nagising upang pumasok. Pagkatapos kong magayak, ay kaagad naman akong nagtungo sa aking pinagtatrabahuhan. Doon nga, kabaryo, ay kaagad na akong nagsabi na pumapayag na akong malipat ng destino sa aking trabaho. Nang malaman nga iyon ng amo ko, ay laking tuwa naman ito. Di raw siya mapapahiya sa kanyang kaibigan. Agad naman itong pumunta sa bilihan ng tiket upang kuhanan ako. Kinabukasan nga ay lalarga na raw ako. Pinauwi na rin po ko ng amo ko noong araw na iyon para makapag-ayos pa ako at makasama ko raw ang pamilya ko. Sa isang araw na nilagak ko sa lugar namin ay puro pagpapayo lamang ang ibinigay sa akin ni tatay. Maging si nanay ay ganoon rin. Pinangako ko naman na magiging ayos ang aming buhay dahil mas makakapag-ipon na kami upang maipasimento na ang bahay namin. Gawa sa pawid lang kasi ang bahay namin noon, kabaryo. Maging ang sahig namin ay nakaangat sa lupa at kawayan naman po ang tapakan namin. Umaga noon, kabaryo. Maaga rin akong nag-ayos. Gusto pa sana akong ihatid ng mga magulang ko ngunit sinabi kong hindi na. Ayoko rin kasing maalala sila dahil sa tansya ko ay matatagalan ako bago makabalik sa aming bahay. Hindi rin naman kasi ganoong kadali ang transportasyon noon. Nandun nang sasakay pa ako ng ilang pampasaherong sasakyan upang magtungo sa Pantalan. Tapos doon ay saka ako makakasakay ng barko. Wala namang nagawa sila nanay at tatay sa gusto ko. Agad nga akong lumarga patungo sa pinagtatrabahuan ko. Doon ay sinalubong ako ng amo ko ng isang matamis na ngiti. Dala-dala na rin daw niya ang tiket na kailangan ko
para makapunta sa bagong pabrika na babantayan ko. Hindi na rin ako nito hinatid. Nagbigay na lamang ito ng ilang libo para daw may magamit ako sa pupuntahan ko habang wala pa akong sweldo. Doon nga ay umalis na rin ako. Di pa naman kasi uso noon ng mga cellphone, kabaryo. Tanging radyo lamang ang nagiging libangan ko. Pagsakay ko ng barko ay inabot ng ilang oras na biyahe bago ko mismong marating ang pantalan ng Misamis. Bitbit ko noon ang mga bag na may laman na gamit ko at ang isang papel na naglalaman ng address at pupuntahan kong tao. Agad nga akong naganap ng masasakyan na tricycle patungo sa address na binigay ng amo ko. Doon ay pumara ako at nakasakay naman ako. Noong tanungin nga ako ng driver nito, agad ko naman ipinakita ang papel na naglalaman ng address. Noong makita nga nito ang papel na hawak ko, ay halos manlaki ang mata nito. Tila lumingon pa ito sa akin na para bang may gustong sabihin. "Anoy, talaga bang dyan ang punta mo?" Wika noon sa akin habang nire-redondo ang kanyang motor. Oho, bakit hunong? Malayo ho ba yan dito?" Sambit ko doon. "Oo Noy, malayo to, saka hindi mo ba alam na liblib ang lugar na pupuntahan mo? Payo ko lang sa'yo, mag-iingat ka Noy, dahil dayo ka lang sa lugar na pupuntahan mo." Sambit ng lalaki sa akin. Doon nga ay hindi na ako nakasagot, kabaryo. Hindi ko naman kasi alam ang tinutukoy nito sa akin. Noong una iniisip ko na baka nagmamagandang loob ang taong iyon. Inisip ko rin na baka magulo sa lugar na babantayan ko. Lubak-lubak rin kasi ang daanan patungo sa sinasabi ng amo ko, kabaryo. Tila isang pahiwatig na hindi pa ganoong pinapasok ng mga tao ang lugar na iyon. Pansin ko rin kasi na lingon si Manong sa paligid. Tila hindi rin ito mapakali. Nga pala, kabaryo, hapon na rin nang makarating ako kung kaya't medyo madilim na ang daang binabagtas namin. Pagtingin ko sa orasan ko ay pasado 5:00 na rin ng hapon noon. Di naman kasi kagaya ngayon na 5:00 ay buhay na buhay ang syudad. Ngunit sa lugar na binabagtas namin, halos wala akong makita ni isang tao na naglalakad sa paligid noon. Ang kanang parte kasi ng lugar ay purong mga sakahan at sa kaliwang parte naman ay tila mga damong lagpas tao ang taas. Dahil nga probinsya rin ang pinanggalingan ko, ay di na bago sa akin ang mga ganong kapaligiran. Matapos ang halos 15 minutos na takbuhan namin, ay bigla namang huminto ang sinasakyan kong tricycle. Doon nga ay nakita kong umiling-iling si Manong. Nagsabi pa ito na hindi raw talaga siya nagagawi sa lugar na pupuntahan ko. Naawa lang raw ito sa akin dahil unang beses niya pa lang akong nakita sa kanilang lugar. Sinabi rin nito na hindi na siya makakapaghatid sa mismong address kung saan ako dapat pupunta. Ayaw na raw gumana ng kanyang tricycle. Wala naman akong nagawa ng mga sandaling yon, kabaryo. Agad kong kinuha ang mga gamit ko, saka ako nagbayad sa lalaking iyon. Doon nga ay sinabi rin nito na wala nang ibang paraan para matuntun ko ang lugar na iyon. Wala na rin daw kasing dumadaan doon, lalo na't ganoong oras na. Sinabi naman ito na baybayin ko lamang ang padiretsyong daan ay mararating ko na ang sityong hinahanap ko. Siguro ay may mga 10 minuto pa raw na lakaran
kung bibilisan ko. Dahil nga sa aberyang nangyari, ay kalahati na lamang ang kinuwang bayad ng matanda. Doon rin ay nagbigay ito ng isang lighter na may flashlight. Kakailanganin ko raw noon lalo na't mabilis dumilim sa lugar. Laking pasalamat ko naman sa matanda. Doon ay nagpayo pa itong muli sa akin na mag-iingat raw ako. Mas maigi raw na maging mapagmasid ako at talasan rin ang aking pakiramdam. Doon naman ay nagpasya na akong mag-umpisa sa paglalakad, kabaryo. Bit-bit ko sa magkabila ang balikat ang mga bagaheng dala ko. Wala pa ang ilang minuto nang lingunin ko ang tricycle. Ay wala na ito agad. Laking gulat ko naman dahil di pa ako masyadong nakakalayo sa lugar kung saan kami tumigil. Doon din ay biglang dumilim ang paligid at nilamon ng tuluyan ang daan na nilalakaran ko. Doon ko rin napagpasyahan na gamitin ang pangsinding ilaw na ibinigay sa akin upang maging gabay ko sa paglalakad. Kalmado naman ang paligid noon, kabaryo. Ngunit may manakanakang mga huni akong naririnig sa paligid. Doon nga rin ay nakaramdam ako na tila may nakatitig sa akin kung saan. Base na rin sa sinabi ng driver ng tricycle na wala na raw tao doon na dumadaan kung kaya't hinayaan ko na lang iyon. Nakakapagtaka rin noon, kabaryo, dahil naglalakad ako na para bang halos parehas lang rin ang dinadaanan ko. Hindi ko mawari kung naliligaw ba ako o sadyang parehas lang ang mga damong andon sa paligid. Tumawag rin ng atensyon ko ang isang puno noon ng akasya. Halos ilang beses ko na kasi iyong nadadaanan. Napasabi rin ako sa sarili ko na baka maraming punong ganon sa paligid. Ngunit ang isa ko pang pinagtataka, kabaryo, ay ang oras ng paglakad ko. Siguro ay lagpas na ako sa 10 minuto noon. Ang pakiramdam ko ay halos 1 oras na ako mahigit. Isa pa nang tingnan ko ang orasan ko ay kumain na ako ng halos 1 oras sa paglalakad. Doon na ako nakaramdam ng di kaaya-aya, kabaryo. Isa pa, biglang uminit ang bulsa ko noon. Pagkapako nga at pagkuha doon, tumambad ang botelyang may lana na ibinigay sa akin ni tatay. Tinutukan ko yon ng pangsindi at doon ko nakitang bumubula ito o yung parang kumukulo. Doon ko binalik ang mga sinabi sa akin ni tatay na magdasal ako ng 3 ama namin at pumikit ako. Doon nga ay ginawa ko yon. Taimtim kong ginawa ang dasal, hawak-hawak ang boteng may lana. Habang inuusal ko nga sa bibig ko yon, kabaryo, ay nakaramdam ako ng mga hangin na hindi pang karaniwang. Alam mo yung parang may electric pa na nakatutok sa'yo. Bago ko nga gawin yun, sobra ang pawis at init na nararamdaman ko dahil matagal na akong naglalakad. Hindi ko naman binukas ang aking mga mata. Kada sambit ko sa dasal na iyon ay parang may boses na sumisigaw sa hindi kalayuan. Ilang minuto pa ang nagdaan, kabaryo. Bigla namang nawala ng mabilis ang di kaaya-ayang pakiramdam ko sa paligid. Doon ko nasabi sa sarili ko na bumalik na sa dati ang lahat. Pagdilat nga ng mga mata ko ay laking gulat ko naman. Doon ay biglang nagkaroon ng isang arko na tila palatandaan ng lugar na iyon. Pagtingin ko rin sa orasan ko ay tila tama naman ang hinala ko na maligno ako. Dahil yung inaakala kong napakatagal ko nang naglalakad
ay saglit pa lang pala. Agad ko namang binilisan ang paglalakad ko, kabaryo. Dun ay medyo nabuhayan ako sa mga kadahilan ng nakakita na ako ng mga mangilan-ngilan na kubo. Ngunit ang pinagtataka ko, dahil wala man lang nakabukas na ilaw o gasera sa mga kubong iyon. Sinabi ko pa sa sarili ko na napakaaga naman ang pagtulog ng mga tao rito. Sobrang dilim rin kasi ng lugar, kabaryo. Gawa ng wala namang ilaw ang sityong iyon. Di pa rin kasi abot ng pamahalaan ang ganoong liblib na baryo. Sa ilang minuto ko pang paglalakad ay nakita ko ng isang malaking gusali. Doon ay naghanap ako ng mapagtatanungan. Ngunit kahit anong sigaw o ikot ko sa gusali ay wala namang nalabas na tao, kabaryo. Hanggang sa di kalayuan ay nakita ko ng isang karinderya. Ngunit kakaiba ang karinderya na iyon. Doon ko nakita ang kumpulan ng mga tao, kabaryo. Wala naman akong ibang choice kundi magtanong doon. Pagdating ko nga doon ay nakita ko ang mga taong sarap na sarap sa kanilang kinakain. Doon ko naman nakita na parang mistulang hilaw na karne ang kanilang itinitinda. Nang kumurap ako ay bigla na lang naging masarap na ulam ito at tila bagong luto dahil mausok-usok pa noon. Doon na nagsalita ang sa tingin ko ay may-ari ng karinderya. "Kakain ka ba, sir? Medyo bagong luto pa lang mga tinda ko, saka mukhang bago ka dito sa lugar namin." Wika nung lalaki sa karinderya. Hindi po. Magtatanong lang sana ako kung alam niyo ang address na ito." Sagot ko raman dito sa lalaki. Nang marinig ko yon, kabaryo, ay hindi na ako sumagot pa. Agad naman itong tiningnan ang papel na hawak ko. Doon ay napansin kong napakunot ang noon nito at tumingin ito sa akin na parang duda sa pagkatao ko. Ilang segundo lang ang lumipas, itinuro nito sa akin ang gusali. Doon daw ang address na nakalagay sa papel ko. Doon naman ito nagtanong kung anong pakay ko sa gusali nila at bakit gabi na ako nagtungo doon. Sinabi ko naman na ako yung bagong magbabantay ng pabrika, saka ginabi lang rin ako dahil unang beses ko palang mapuntahan ang kanilang lugar. Nagsabi naman ito na may tao sa loob noon. Baka raw may ginagawa o kaya ay nakatulog na. Sumigaw lamang raw ako at lalabas yung taong papalitan ko sa loob. Doon nga ay nagmadali akong umalis sa karinderya na yon, kabaryo. Habang naglalakad ako ay tila napatingin naman sa akin ng lahat ng kumakain. Hindi ko alam kung may mali ba akong nagawa, ngunit napansin ko na matatalimang titig ng mga iyon sa akin. Pagdating ko sa tarangkahang bakal ng gusali, ay dumampot ako ng isang maliit na bato. Yun ang ginamit ko upang kumatok sa pintuan na yun. Maya-maya pa, ay biglang nagbukas iyon at dun ko nakita ang isang bantay na pupungas-pungas pa ng mata. Laking gulat naman ito noong makita ko nito. Walang ano-ano ay binuksan nito kaagad ang gate at doon nga ay kinuha nito ang iilan sa mga bagahing daladala ko. Agad namang nagpakilala ito sa pangalang Randy. Siya raw ay tubong probinsya rin. Nag-usap pa kami bahagyan ito. Napag-alaman ko na kusa raw siyang aalis dito sa pabrika. "Arnel, payo ko lang sa'yo na mag-iingat ka. Pag ganitong oras na, mas magandang wag ka na lang rin lumabas." Wika ni Randy sa akin. Bakit naman? Paano kung gusto kong magpahangin? Saka nga pala, matanong ko lang rin kung
kilala mo yung may-ari ng karinderya doon sa unahan? Sagot ko rito. Naku Arnel, yun ang pinakaiiwasan mo. Hanggat maaari ay huwag kang kakain ng mula sa kanila o di kaya huwag kang masyadong makihalubilo sa kanila. Muling tugon nito sa akin. Doon ay hindi naman ako sumagot. Ang inisip ko pa kabaryo ay siguro nakasagutan niya lamang ang mga iyon o kaya naman ay merong atraso sa kanya. Agad naman akong inikot ni Randy sa pabrika. Nga pala kabaryo, yung pabrika na babantayan ko noon ay pagawaan ng mga plastik. Kaya raw doon ito nakatayo gawa ng para wala rin daw maperwisyo sa amoy ng mga plastik pag sinusunog. Tinuro naman ito sa akin ng palikuran at kung saan ang aking magiging barracks. Sinabi rin ito na mabait ang magiging boss namin. Hindi niya lang raw talaga kakayanin pa ang magtagal sa lugar sa hindi niya na sinabing dahilan. Pagtapos nga na malibot, agad naman itong nag-aya na kumain raw kami. Pinaunlakan ko naman iyon. May mga payong sinabi si Randy sa akin patungkol sa mga taong makakausap ko at maging sa mga empleyadong makakasama ko raw sa lugar. Matapos naman kami maghapunan, ay nagpasya na itong bumalik sa pagtulog. Bukas raw kasi ay maaga rin siyang aalis. Ako naman ay inilabas ang kumot na baon ko upang maipangsapin ko sa aking katawan dahil malamig ang klima roon kabaryo. Kinaumagahan ay ginising na lamang ako nitong si Randy. Nagpaalam na itong aalis na siya at yung mga bili niya raw ay wag na wag kong kakalimutan. Doon nga ay nakita ko ang magiging amo ko. Formal itong nagpakilala sa akin bilang si Mr. Chen. Siya raw ay madalas sa Maynila. Minsan raw ay isang beses lamang siya sa isang buwan kung makabisita sa pabrika. Wag raw akong mag-alala dahil may iba raw siyang tauhan na bibisita sa akin tuwing linggo. Sinabi rin nito na hindi naman siya mahigpit basta raw mabantayan ko ng maayos ang pabrika tuwing gabi. Sinabi pa nito na sana ay magtagal raw ako dahil sa loob ng 6 na buwan ay pang-5 na raw akong CQ na kanyang kinukuha. Hindi niya rin masabi ang dahilan kung bakit nagsisialisa ng mga taong andoon. Bilang unang araw ko ay agad na akong nag-asikaso kasi maya-maya raw ay darating na mga ibang manggagawa sa pabrika. Doon nga ay agad rin nagpaalam ito at nag-abot ng ilang halaga upang panggastos ko habang wala pa akong sasahurin. Nang maiwan ako ay isa-isa naman dumating ang mga empleyado doon kabaryo. Natatandaan ko pa nga ang isang mukha doon ng gabi na magtungo ko sa karinderya. Isa kasi yun sa mga kumakain nung magtanong ako. Nang mabilang ko ay nasa mahigit 30 rin pala ang mga manggagawa doon kabaryo. Napakatahimik ng mga ito at pansin ko na parang ayaw nila ng maliwanag. Dahil ang iilan pa nga sa kanila ay balot na balot ang muka at tanging mga mata lamang ang makikita mo. Paulit-ulit lang naman ang routine ko noon kabaryo. Lumipas na ang 2 araw ay wala naman akong nagiging problema sa pabrika. Maging sa mga manggagawa na binabantayan ko ay ayos lang din. Ngunit ng pangatlong araw ay doon na nag-umpisa ang lahat ng katakot-takot kong karanasan. Matapos nga ang oras ng trabaho nila
Agad naman silang lumabas lahat ng pabrika. Nasa 4:00 pa lang ng hapon nun, kabaryo. Maaga rin kasi ang pasok nila at hindi kagaya ngayon na may working hours na. Napag-alaman ko rin sa isang tauhan na sahod rin pala nila ngayon. Doon ay lumapit sa akin ang isang lalaki na itago na lang natin sa pangalang Ricky. "Chip, mamaya sahod na. Gusto mo bang sumama mag-inom? Doon lang rin sa may kabilang tindahan." Sambit nito sa akin. Hindi kasi ako nainom ng alak, kaibigan, pero salamat sa paanyaya mo." Maikling tugon ko rito. "Ganun ba, Chip? Sagot naman namin kaya wala ka nang iisipin. Isa pa, bago ka pa lang kaya gusto ko rin na makilala ka namin kaya sige na, sumama ka na." Muling tugon nito sa akin. Dahil sa pangungulit ni Ricky, ay wala na rin akong nagawa, kabaryo. Doon nga ay napapayag na ako nito. Sinabi ko naman na pagkatapos ng duty ko ay saka ako susunod sa kanila. Nang marinig nito ang sagot ko ay halos umabot ang ngiti nito hanggang tenga. Doon ko na rin nasabi sa sarili ko na wala namang masama kung pagbibigyan ko. Lalo na't iisa lang naman ang pinagtatrabahuan namin. Matapos kong masara ang mga dapat patayin na makinarya, ay agad naman akong nagtungo sa barracks. Doon ay nagbiis na ako kaagad. Pagbalik ko nga sa may bukana ng pabrika, doon ko nakita si Ricky at ang 3 pang kasama nito. Tila ako na lamang ang hinihintay ng mga ito. Agad ko namang isinara ang bakal na gate ng pabrika dahil napag-usapan nga na dun sa tindahan kami mag-iinuman. Nang makarating na kami sa tindahan, ay doon na sila kagad umorder ng mga alak at pulutang kropek. Nag-umpisa na nga ang tagay namin, kabaryo. Bandang 5:00 pa lang noon, ngunit nakita ko rin ang kalangitan na tila nagdilim na. Nang maubos naman namin ang isang bote ng alak, ay bahagya akong tinamaan. Doon ko rin napansin na panay ang tingin ng 3 iyon sa akin na tila may ngiti na nakakaloko. Bahagya naman akong pumikit para kumuha ng idlip. Kabaryo, dahil hindi talaga ako sanay uminom ng alak, ay sobrang hindi kaaya-aya ang pakiramdam ko noon. Habang nakapikit ako ay rinig na rinig ko pa rin ang usapan ng 3 at ang tawanan ng mga ito. Akala siguro nila ay wala na ako sa ulirat ng mga oras na iyon. Doon ko narinig ang isa na nagwika ng, "Ricky, ano sa tingin mo? Kaya ba nating utasin yan?" Sumagot naman itong si Ricky ng, Mukhang hindi. Hindi nyo ba ramdam na may kung ano sa katawan ng lalaking ito? Maaari ay yayang gawin natin ito, saka natin uutusan na humanap ng sariwang karne para sa atin." Tugon ni Ricky sa lalaki. Kanina ko pa kasi ramdam na may kung anong proteksyon ito kaya hindi basta-basta mautas. Pahabol na tugon ni Ricky. Nang marinig ko yon ay tila nawala ang kalasingan ko. Ngunit mas pinili ko ang magpanggap na walang naririnig. Doon, kabaryo, ay naramdaman ko ang pag-init ng lana na nasa bulsa ko. Muli kong naalala ang mga sinabi sa akin ni tatay patungkol sa lanang iyon. Maya-maya pa nga ay bahagya ko namang inimulat ang mga mata ko. Doon ay muli silang bumalik sa pagtatawanan na tila walang nangyari.
Doon din ay lumabas ang isang putahe ng sisig na bagong luto pa. Ibang-iba ang amoy at aroma ng karning iyon, kabaryo. Agad naman akong inalok nila Ricky na tikman daw iyon. Yun din daw ang masarap na sisig sa kanilang lugar. Akmang susubo na sana ako, ngunit naalala ko na mas masarap iyon kung kukuha ako ng kalamansi. Doon ay nag-request ako kung meron ba silang kalamansi. Ngunit nang marinig nila iyon, ay para bang nagalit sila at nagtaas ng boses na hindi raw pwede ang kalamansi sa lugar nila. Nang mapansin nila na parang nakaramdam ako ng pagtataka, ay agad namang bumalik ang itsura ng mga ito. Hindi raw pwede dahil wala raw sapat na pataba ang lupa roon upang punlaan ng kalamansi. Isa pa, mahal raw ang kalamansi kaya naman hindi na sila gumagamit pa. Nang marinig ko naman iyon ay parang wala lang sa akin, kabaryo. Sinabi ko na lang sa sarili ko na baka tama nga sila. Agad kong itinuloy ang pagkuha ng isang kutsara ng karne. Doon nga ay sinubo ko yun at kada nguya ko ay tila nabaliw ako dahil sobrang sarap nga naman talaga. Sa buong buhay ko ay yun pa lang ang unang beses kong makatikim ng sisig na ganoon ang pagkakaluto. Tuwang-tuwa naman ang magbabarkada na nakatitig sa akin habang nilalantakan ng karning iyon. Napansin ko na lang ang sarili ko na halos maubos ko na ang pulutang ipinagawa nila. Doon nga ay nagtanong ulit ako at naglabas na ng pera upang umorder pa ng isa. Tuwang-tuwa naman sila Ricky sa mga narinig at nakita nila sa akin. Sige Chip, kumain ka lang. Sabi ko naman sa'yo, di ka mapapahiya pag natikman mo yan. Sambit nito sabay ngisi sa akin. Hindi naman ako nakasagot at patuloy kong sinimot ang plato, kabaryo. Hindi ko namalayan ang oras. Matapos ang gabing iyon ay nagising ako sa harap ng pintuan ng pabrika. Nakita ko ang sarili kong nakahiga sa lupa na noon ay ramdam na ramdam ko ang espiritu ng alak sa katawan ko. Mabilis akong tumayo, kabaryo. Sabay pagbukas ng pinto ay kagad akong nagtungo sa barracks upang magpahinga na. Hindi ko na rin kasi nakita sila Ricky at ang ilan nitong kasama. Muli akong nagising sa ingay ng mga tao sa labas. Doon ko nga naisip na anong oras na at may pasok pala ako. Agad naman akong tumayo upang pagbuksan sila ng pinto. At doon ay nakita ko sila Ricky. At masaya itong nakangiti sa akin. Ako naman ay tila nakaramdam ng di kaaya-aya ng mga oras na iyon, kabaryo. Doon ko napagpasyahan na magtimpla muna ng isang tasang kape. Pinilit kong bumalik sa posting ko noon, kabaryo, kahit parang iba ang pakiramdam ko. Para akong nagiinit na kung ano sa loob ng aking katawan. Hindi ko naman pwedeng iwanan ng mga trabahante. Dahil kung ano ang mangyayari sa pabrika, ay kargo ko iyon. Nang hindi ko na talaga makayanan, ay nagsabi akong umuwi na muna sila. Ako na lang ang kakausap sa amo namin. Nang marinig nga nila iyon ay wala naman silang ibang ginawa kundi ang sumunod. Pabor nga raw sa kanila ang ginawa kong iyon. Para sa akin naman, kabaryo, ay talagang hindi ko kakayanin ang sitwasyon kong iyon. Napagpasyahan ko rin ng magtungo sa bayan, lalo't may araw pa naman. Naglakad lang ako noon, kabaryo, hanggang sa matumbok ko ang isang waiting shed. Doon ay huminto ako para mag-antay ng pampasaherong sasakyan. Dahil sobrang sama talaga ng pakiramdam ko. Siguro ay umabot ako ng halos 5 minuto roon.
bago may isang habal-habal ang huminto sa harapan ko. Nag-alok ito ng kanyang serbisyo. Doon nga ay hindi na ako nag-atubili na sumakay pa. Nagtatanong ito noong tumatakbo na kami kung saan ako tutungo. Sinabi ko naman na kailangan kong bumili ng gamot. Parang hindi ko nakakayanin ang sitwasyon kong iyon. Doon naman ay nagtaka ang habal na nakausap ko. Nagtanong pa ito kung saan ako nakatira. Sinabi ko naman na gwardiya ako sa isang pabrika. Doon ay maraming itinanong ang lalaki sa akin. Napag-alaman ko rin na ang tawag pala sa lugar kung saan ako nagtatrabaho ay plastikan. Alam niya raw ang makakatulong sa nararamdaman ko. Doon nga ay patuloy ito sa pagkanyang pagmamaneho. Hanggang sa makarating kami sa medyo bungad na bahay ng lugar. Kung titingnan mo, ay isa lamang iyon na lumang kubo, ngunit nang makapasok na kami ay doon ko nakita ang iba't ibang uri ng mga gamit na panggamot. Agad na tinawag ng lalaki ang pangalang Tata Fernan. Si Tata Fernan daw ay ang makakatulong sa pinagdadaanan ko, kabaryo. Maya-maya pa, noong nasa wisyo pa ako ay tanda ko pa na may isang matandang lalaki ang lumabas mula sa kortina. Doon nga ay bigla naman akong nawala ng malay. Nagulat na lang ako, kabaryo, nang magising ako na nakahiga sa isang silid. Medyo hindi pa rin ayos ang pakiramdam ko noon. Doon rin nagwika si Tata Fernan na nasa ilalim raw ako ng isang pangyayanggaw. Napag-alaman ko rin na yung pinagtatrabahuan kong pabrika ay pugad pala ng mga aswang, kabaryo. Sa pakiwari raw ni Tata Fernan ay ako lang ang nag-iisang tao sa lugar na iyon. Yun rin ang dahilan kung bakit madalas na magpalit ng iba't ibang bantay ang andun, dahil hindi nila natatagalan ang lugar. Binigyan niya raw ako ng paunang lunas, kabaryo, upang manumbalik kahit ang kalahating lakas ko para makatayo ako. Habang nagsasalita itong si Tata Fernan, ay may iba't ibang sangkap itong inilalagay sa baso. Doon nga ay ipinainom niya sa akin lahat iyon. Hindi ko nga sana iinumin dahil sobrang baho ng amoy nun, kabaryo. At nang madampi sa dila ko ay sobrang pait na hindi ko maipaliwanag ang lasa. Pinaliwanag ni Tata Fernan na sa tulong noon ay maisusuka ko ang mga itinanim sa katawan ko. Naguguluhan na ako sa mga sinasabi ni Tata Fernan noon. Binanggit rin nito na kung bakit hindi raw ako napatay dahil sa lana na nakalagay sa katawan ko. Isa raw iyong lana na may orasyon. Pasalamat rin daw ako dahil nasa katawan ko ang botelyang iyon nang makihalubilo ko sa mga aswang. Maya-maya pa, kabaryo, doon na ako nag-umpisa na sumuka. Sobrang dami ng sinuka ko ng mga oras na iyon na halos tubig na ang mailabas ko. Sinabi rin nito na ipinainom niya sa akin ng dahilan. Nang halos may suka ko na nga ang lahat, kabaryo, ay agad itong kumuha si Tata Fernan ng isang dakot na kalamansi. Doon ay sinabi nitong patakan ko ng kalamansi ang mga nailabas ko sa katawan. Doon nga ay kumuha ko ng isang piraso at pinakatas ko ito hanggang sa mapataka ng mga isinuka kong karne. Walang ilang minuto, kabaryo, napansin ko na umuusok na iyon. Doon ko rin natuklasan ng unti-unti nitong pag-iiba ng anyo. Naging mga laman loob iyon ng isang tao.
At pansin ko rin na halos sariwa ang lahat ng iyon. Meron pa doon na may balahibo. At ang mas nagpatayo ng balahibo ko, ang isang dila ng tao. Doon ay halos masuka akong muli. Ngunit wala nang akong mailabas pa. Nagsabi itong si Tata Fernan na kailangan ko raw siyang tulungan na makapasok sa pabrika. Doon din inamin nito na bulag na ang kanyang kaliwang mata. Ang mga aswang daw doon ang dahilan. Minsan niya na raw kasing sinubukan lusubin mag-isa ang lugar. Ngunit nagkamali siya kung kaya't nabulag ang kanyang isang mata. Ngayon raw na nakahanap siya ng makakasama, ay hindi niya na raw papahintulutan pang may mabiktima muli ang mga aswang sa pabrika. Dahil sa mga nalaman ko, kabaryo, ay hindi naman ako nagdalawang isip na tulungan si Tata Fernan. Dahil nang mailigtas niya ako mula sa yanggaw, ay naging utang na loob ko sa kanya ang buhay ko. Nagplano kami ng gabi, kabaryo. Doon niya inilabas ang mga kagamitan na matagal niya nang tinatago. Inilabas niya ang isang kahon na naglalaman ng mga matatalas na bagay. Ibinigay niya sa akin ang isang punyal na matagal na raw niyang hindi pa nagagamit. Doon din ay kinuha nito ang isang buntot ng pagi. Sa tulong raw ng mga buhay na salita, ay sapat na ang dala namin upang puksain ang mga iyon. Gabi na noon, kabaryo. At alam kong gising na gising ang mga aswang at ang pangkat ni Ricky. Yun rin kasi ang oras ng kain nila sa karinderya. Doon ay napagpasya na naming maglakad sa madilim na daan, kabaryo. Pansin ko rin na bumubuka-buka ang bibig nito ni Tata Fernan. Yun pala ay nagtataas ito ng poder sa katawan. Maging ako ay nilagyan nito ng isang orasyon. Sabay ihip sa ulo ko. Hawak ko noon ang isang punyal. Lakas loob kaming lumakad palapit sa pabrika, kabaryo. Doon ay marahan kaming pumwesto sa likod. Dahil sa alam ko na hindi iyon kapansin-pansin sa mga aswang na masayang nanginginain sa karinderya ng mga oras na iyon. Naglagay rin ng sabulag itong si Tata Fernan, kabaryo. Nang tumango ito, ay alam ko ang ibig niyang sabihin. Mabilis itong tumakbo, patungo sa karinderya. Doon ay akmang lilingon ng isang aswang. Agad naman itong hinambalos ang daladala niyang buntot pagi. Doon ay nakita ko at ramdam ko ang hapdi na dinanas ng nilalang na iyon. Agad naman pumukaw ng atensyon ko, kabaryo, itong si Ricky na noon ay nanlilisik na ang mata. Bigla ring nagkaroon ito ng matatalim na kuko at makakapal na buhok sa katawan. Akmang susunggab na ito kay Tata Fernan. Doon ay naglakas loob na akong tumakbo patungo kay Tata Fernan. Di nga ako nagdalawang isip na tawagin si Tata Fernan, kabaryo. Napukaw naman rin ang atensyon nitong si Ricky nang makita akong papalapit sa kanya. Hawak ang punyal. Doon nga, kabaryo, ay bahagya akong nahagip ang kanang balikat nito. Ramdam ko rin ang talas ng punyal na hawak ko dahil pansin kong napakalakas ng pagtulo ng itim na likido mula sa balikat ni Ricky. Nagpapaulan rin ng tigal po si Tata Fernan noon, kabaryo. Dahilan para masukol nito ang pangkat nila Ricky. Ngunit, kabaryo, hindi rin naging matagumpay ang naging plano ni Tata Fernan. Dahil nang matunugan nila Ricky na dehado ang grupo nila, nagsalita ito ng isang pag-atras sa duelo. Doon ay minarkahan naman ni Tata Fernan ang katawan ni Ricky
mabuhay man daw ito ay hindi na muling gagaling pa ang mga sugat nito sa katawan. Matapos nga ang gabing iyon, kabaryo, ay naging tahimik ang lugar. Ang iilan sa pangkat ni Ricky ay napatay ni Tata Fernan. Doon ay kinuha nito ang mga labi. Siya na raw ang bahalang mag-usal at maglibing sa mga iyon. Ako naman noon ay hindi makapaniwala na mararanasan ko ang ganoong eksena sa buong buhay ko. Agad rin akong napatawag sa may-ari ng pabrika at inilahad ang tunay na pangyayari, kabaryo. Doon ay kasama kong nagpaliwanag si Tata Fernan at hindi naman daw nagtaka itong si Mr. Cheng dahil alam daw niya na may kababalaghan na nangyayari sa kanyang pabrika. Doon nga ay sobra ang pasasalamat nito sa amin. At isang malaking halaga ang ibinigay nito sa akin. Maging si Tata Fernan ay binigyan nito. Doon ko napagtanto, kabaryo, ang bisa ng lana na bigay ni tatay at ang minsang pinagawa sa akin ni Tata Fernan na katasan ko ng kalamansi ang karne. Sa ngayon, kabaryo, ay ayos na ang pamumuhay namin nila tatay at nanay. Hindi ko na rin sinabi sa kanila ang tunay na nangyari. Nagpundar ako ng negosyo sa probinsya nila tatay. At ako naman ngayon ay ipinagpatuloy ko pa rin ang pagiging CQ dito sa Maynila. May sariling anak na rin ako, kabaryo, at asawa. Hindi ko maiwan ang pagiging CQ dahil ito rin ang naging dahilan upang maging maganda ang estado ng aking buhay. Sa ngayon, kabaryo, ay nililibang ko na lang ang sarili ko sa pakikinig ng mga kwento mula sa inyong mga senders. Gaya ko na may karanasan na rin ay sana mabasa mo ito. Maraming salamat, kabaryo. God bless sa kwentong baryo mo. Full support ako sa iyo. Okay, so yun, kabaryo, no? Narinig naman natin yung kwento ni Arnel, di ba? So, si Arnel isang security guard. Ayun, CQ, di ba? Alam naman natin na mahirap yung ganong trabaho. Pero, tingnan nyo naman 2004. Saka, hanggang ngayon security tong si Arnel. Pero, ang nakakapagtaka lang ron kung asa na si Ricky, di ba? Kasi, sa kwento ni Arnel, ayun, Arnel, kung maririnig mo to, pati sa akin kasi pala isipan kung ano yung nilagay ni Tata Fernan na sinasabing marka. Siguro parang palatandaan o kaya sumpa na, di ba sabi nga niya na mabuhay man yan, hindi nagagaling yung sugat. Kumbaga grabe rin yung ganun. Siguro sumpa yun, Ricky. Arnel, siguro sumpa kay Ricky yun. Kasi nga, yung ginawa mong sugat sa kanya sa balikat, tapos tinigalpuhan pa ni Tata Fernan, di ba? Saka isipin nyo, ano kaya yung nangyari sa ibang security guard na nagbabantay doon, di ba? Ayun ang palaisipan din. Ang daming palaisipan sa kwento nito ni Arnel, pero hindi natin masisi kasi nga siguro hindi niya nailahad ng maayos o may mga nakalimutan siya. Kasi nga, isipin nyo, di ba? From probinsya, tumakbo siya ng Misamis. Ayun, alam niya, Misamis. Pasensya na, pero yun talaga yung nilagay ni Arnel. Hindi ko rin alam kung saan mismo sa Misamis to. Pero siguro kung alam nyo yung pabrika ng mga plastic, yun na lang. Kung may alam kayo dyan, di ba? Kasi nga, liblib na lugar. Tama nga naman yung sabi nung yung kanina na doon nilagay kasi nga hindi makakaperwisyo kasi alam naman natin yung plastic na sinusunog talagang hindi good shit yung amoy niyan, di ba? Kaya talagang nilagay sa liblib na lugar. Tapos yung lana, kabaryo, di ba, pansin nyo, umiinit. Totoo talaga yung lanang once na uminit siya is alam niyo na. It's either nasa panganib kayo o kaya ay yun nga, may aswang. Pero
pwede rin palang maging proteksyon. Di ba? Oh. Ako, hindi, kayo ngayon nyo lang din nalaman yan, di ba? Pwede palang maging proteksyon na biruin nyo dahil, yun nga, dahil dun, hindi na utas itong si Arnel. Kasi nga, kung wala yun sa katawan niya, siguro, hindi natin alam kung may kwento pa tayong mababasang ganito. Tapos, tingnan nyo naman, di ba? Hindi niya talaga inialis. Tapos, yun nga, si Tata Perna naman, para sa akin siguro, antingero to o manggagamot. Hindi lang sinabi ni Arnel di ba? Sayang kasi nga, feeling ko itong si Tata Pernan, mas marami itong karanasan na, siyempre hindi niya na siguro nakwento kay Arnel. Kasi nga, ito isipin nyo, nakatago, ibig sabihin yung punyal na hawak ni Arnel, marami ng beses na nagamit, di ba? Tapos, yung bundot pag, alam naman natin mabisa yun. Tapos yun na nga, ano pa yung ginawa niya, yung kalamansi, di ba? Yun talaga kasi yung pinaka point of view dito ng kwento ni Arnel. Nalaman niya na nasa ilalim siya ng yanggaw. Yun, ilang kwento na ng kalamansi dito, kabaryo. Siguro pang 4 na tong kay Arnel. Kung babalikan nyo naman talaga na napakabisa talaga ng kalamansi, lalo na kung, alam mo yun, titingnan nyo kung mamaya hindi naman totoong karnito, di ba? Sa ngayon kasi hindi na natin ma-experience yan, pero sa ngayon kasi lamang ngayon, kabaryo, alam nyo kung ano, lason, manlalason. Hanggang ngayon, talamak yun, lugar ng Kabisayaan. Saka meron dito bandang norte, pero hindi na natin alam pa ilahad yan kasi nga, kasiraan na yan sa kapwa Pilipino natin. Pero hanggang ngayon, kabaryo, may mga kilala ako na angka ng mga lalason. Pero, ewan ko, parang wala na rin. Kumbaga, tinigil naman na nila yung ganun. Pero hanggang ngayon, kita nyo, di ba? Mag-search lang ngayon sa YouTube ng mga ibang content dito. May kita nyo yung mga ginagamot ng kulam, ng barang. Talagang hanggang ngayon, buhay na buhay sila, di ba? Yun nga lang, hindi natin alam kung sino sila. Kahit dito sa pagbabasa ko ng sulat ng galing sender, hindi natin alam kung may nakikinig ba rito na mambabarang o mangkulam. Pero yun nga, kabaryo, kayo pa rin kung ano bang experience nyo sa kalamansi. Di ba? Sorry. Kayo pa rin na mamasagot niyan, kabaryo. So, yung opinion ko, yun lang muna sa ngayon. Siguro ito, mag-shoutout ako. Maikling-maikli lang. Tapos, balisan ng mga next videos natin. Baka tingnan natin kung magkakaroon pa tayo ng shoutouts, kabaryo. Kasi nga, nagkakaroon ng problema sa YouTube ngayon. Alam nyo naman yung nangyayari sa ibang page ng narrator, di ba? Nade-demonetize. Iniiwasan natin yun kasi nga, alam nyo naman kumbaga isa yun sa mga gasolina kung bakit nagpapatuloy kaming magbasa ng mga ganitong kwento. So ayun, shoutout ko muna, mabibilis to. Shoutout kay Arlene Cools Besa, yun, salamat sa iyo, ma'am. Roslyn Dalopere, shoutout sa iyo, madam. Jenny Golosino, shoutout sa iyo, boss. Brain Omega, shoutout sa iyo. Madam Ramonita Verdugo, shoutout sa inyo dyan. Nicole Pasol, shoutout sa iyo, boss. Elsa Constantino, yun, shoutout taga Dubai, UAE. Shoutout sa mga OFW natin dyan. Christy Delphine, shoutout sa iyo, boss Christy. Sa family mo sa Bisaya, Dumaguete, yun, shoutout sa inyo. Julie Roel, shoutout sa iyo, boss. Edgar Wenceslao, yan, boss, lagi kita na shoutout sa mga previous videos natin. From Pamilya Wenceslao, Cebu City, pa-shoutout na rin Ardol. From shoutout sa iyo, boss. Salamat. Si Madam Teresita Sareno, shoutout sa iyo, ma'am. Shifter Place, boss, shoutout sa iyo. Johnny Aceres. Charlene Gumansing, madam, shoutout sa iyo. Adrian Ruby, shoutout sa iyo, boss. Pilipina Salgario, Pilipina Palsario, boss, shoutout sa iyo.
Carmelita Lacandalo, boss, shoutout sa'yo. Choco Pudge, Marisa Pinka, shoutout sa'yo. Roxana, boss, shoutout sa'yo from China. Yun, nakikinig siya sa atin. Shoutout sa mga OFW dyan. Marilu Matsuda, madam, shoutout sa'yo. Milagrosa Luke. Ayun yun. User. Ang daming user. So, ayun mga kabaryo. Hanggang doon na muna yung shoutouts natin. Ang dami kong hindi nababanggit. Puro users. Gagawa ako ng page natin. Doon tayo mag-usap-usap sa Facebook. Siguro dito sa YouTube, lilimatan natin yung ganito. Pero titingnan pa rin natin. Sa ngayon, yun lang muna. Binabati ko lahat ng OFW na nakasuporta, nakikinig palagi sa kwento natin. Maraming salamat sa inyo. Mag-ingat kayo dyan. Pati sa mga nasa Pinas, no, na supporters natin, salamat sa inyo. Maraming salamat mga kabaryo. Hanggang dito na lang muna.